Morning guys. So, alas 2 a.m. 2:30 na pala. Masyado maaga. Bali, nandito yung mga gamit natin. So, naka-ready na siya. Yung GoPro, charger, power banks, yung drone natin. Yung helmet natin. Naka-set up. Yung jacket natin. So, kailangan natin to, multi-tools. So, biyaheng Infanta po kami ngayon with the U-Race. Yan, U-Race. Urdaneta Riders Association of City Employees. Right guys, so mga kasama natin, so mga 20 kami. So andito kami sa harapan ng City Hall ngayon. Nagbi-briefing si Press, ride to Infanta. Siguro mamaya na tayo mag-vlog kasi madilim. Pangit naman kuhunan pag ano, madilim. Alright, dami natin pre. Ito si Bes, Penang. Wala yung dalawa, Travis. Mag-asawa. Yun oh. Mga pogi. Ito mas pogi na naman. Right. Let's roll. Yo JB. Ha? Sikat yung karo. Yung mga big bike. Ay sila na. Oo. Dito. Hindi, si ano na lang. Si Jillian. Ha? Hindi daw kabisado ng garo nyo. Ano? Mamaya na tayo guys mag-vlog kasi madilim pa. Peace out muna tayo mga kapatid. Kabsat. Right guys. Alright, magandang umaga sa ating lahat mga kakadsat. Dami namin! Nice and nice.
Sweeper naman tayo ngayon. Sweeper. Sweeper. Ang plaka na. Sino Aday? Ah? Gaspay. Sino? Nakagawa tayo. Kamuda. Sino Aday? Ang plaka na? Ang plaka na? Walang plaka ko na naman. Nakabukan. Eh, manakan. Saan yung sino yung magmamarket? Si JB? Ayun mo. Dalawang gas yan? Dalawang gas? Nagpagas na ako kanina to. Ha? Ayaw nyo mag-lead. Nag-spear ako. Diretso naman ako. Sundan niyo sila. Nandito tayo sa may bypass ng Alaminos. Yan. Ang Agos, Mabini, Alaminos, Sabangan Beach, Tampopong Beach, dito sa left wing. Hanep talaga yung mga naka-big bike. Bibilis nyo man. Mauna kayo sa amin. Nadahanan lang. May nagparking lang na ibang bus. Sinundan nila. Sinundan naman na nila. Parking naman na sila lahat. Lutang na yun, lutang na yun. Kaya inaantok pa yung kaya gano'n. Tara Kuya Nok. Habulin natin yung iba. Naghiwalay pa lang. Pagano may pagano. Hindi, lahat nandito. Nandito lahat. Sino na iwan? Si JP nandyan sa may Caltex. Sino na iwan doon? Walang pumunta dyan lahat. Nagpaganon lahat. O di wala tayong hinihintay. Hinihintay si JP mamamalengke. Habulin natin yung iba. Uwi na tayo, uwi na tayo. Dawa. Paano sila matututo mag-lead? Yan, kaya sabi ko sa'yo, ikaw na mag-lead eh. Nagkagulo-gulo tuloy lahat. Sino ba kasi nag-lead? Hindi, basta importante si Jamie, papuntay mo dito. Habulin natin yung iba ha. Pangit mag-lead si Richard na bilis. Gago, sabi ni JB oh. Paano ako hindi maglilid? Ang alam ko naboboring na sila. Sabi ni JB oh. Gago. Sabi ni JB kasi sa akin oh. Ay, gago, sabi ko. Wala po sino yung nag-aros sa kanila. Dinilit po sila. Kumaabot ko to. Sabi ko, magpapalik ko sa talo. Mag-ride ka. Yan si Press. Oh. Habulin na yung iba. Kasi may nauna. Ano masasabi mo? Kaninong araw? Sino ba? Hindi ko kakilala kung sino yung araw eh. Baka si ano yung... Kaya may nagpa-picture sa amin, si ate. Dalaan niya ate. Sorry. Hello po, hello. Yan, picture. Ayan, okay. So, nagkikipag-picture. Yung kunin yung short ito ah. Sige po, sige po. Magkasakay sir. Punta nila ito. Yes. Alright. Hello, welcome to my vlog. Kanamutan. Welcome to my channel.
Ayos. Yan. Sige po, sige po. Larga, larga. Let's go! Tubibo lang malakas. Oh, ingat lang, putik. Madulas yan. Go, go, go. Larga, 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 larga. Ay. Ayan o, maliglig o. Una na naman kami. Ayun o. So stop over. So reunite muna yung team. Tapos sabak ulit. Going to Infanta. Parang may amoy dito. Yo, Wes. Let's go. Nice one. Big bikes in the house. All right. So papi, manyanyo. Ito yung mga ibang ano natin.
Bida na naman si Chubibo. Wala sila. Hi, Darren. 790. Wait. Ito na pala Infanta Municipality. So let's go back. So nagpa-picture lang kami sa mismong Infanta na malaking icon, malaking text. Let's go. Dito na. Along the highway pala to eh. Buti naman, kala ko papasok eh. Formation. Uy. Drink moderately. Right. Drink moderate chew.
May saido din kami. Wow! Right. Kaya na ako. Beef noodles. Ano rin? Katulad ng beef. Beef noodles. Ano kayo? Hello. Hi. Hi, welcome to my vlog. Alright. Ano yun? Ayun o. Wala na. Kaya nga, ginanya ko dyan, kaparan dyan. Kain na tayo, pansit canton. Gubat naman na. Stop, talong may bagayo. Di ba di sukat ni sa ano? Kuha kasi yun nga. Talong ako. Talong ako. Madis, duwa lang. Talong ako kata. Kumati ka. Yan. Ano? Samsamit. Samit-samit. Samit-samit. Masamit, masamit. Mansamit talamat sa totoo. Buddha Beats. Shout out, Kuya Jose. Yan, Jose. Magaling magluto. Hindi kami magluto. Sitaw ka mo. Ito, pinapauwi na ng misis, no? Grabe. Hello. Oo. Pangalan. Alright. Oh, kaya na tayo, kaya na. Anong ulam natin dyan, mga boss? Marami putahe. Sarap. Gana. May pangkape pa kayo. Oh, kita mo yan? Boss. Dapat na eh. You're right. Dapat di mang laban ni mang musik ka. Hey. Kung magsama to eh. Di bangos nga eh. Pre, mahal ka nun, pre. Pre, mahal ka nun, pre. Ang dami nakakatulog, oh. Nakatulog, mga boss. Nakatulog. Yun guys, so tapos na naman ang aming pasyal dito sa Infanta. So daan muna kami ng Bulinaw at may bibilit lang saglit si Brother Alvin para sa kanyang misis. Right. So yung mga iba baka uwi na sila. So kami na lang laywan. 5. Okay. Tranggo yung dalawa. Mauna. Sa likod lang tayo. Let's go. Sino may kabisado? Wala nang Waze. Bulinaw. Sa mismong sa mismong town nila. Fine. Pare ko na magtrangko. Go mo nga. Baka talimba yung labas niyan. Ikaw na magtrangko. So going to Bulinaw via Agno.
Yan guys, so dito ko na tatapusin ang aming vlog. So yung mga iba umalis na, uwi na sila. So kami na lang ang going to Bulinaw. So next time na lang ulit mga kakabsa. Don't forget to subscribe to our channel. Peace! Bye! Besa, ano masasabi mo? Sige na! Salita ka! Kiss, kiss, kiss! Sige na, kiss!